Hey guys! Welcome back to my channel and hey berries! Sa mga dati nang nanonood dito, thank you so much guys. And last week, we just hit 4K subscribers here on our channel and thank you so much guys sa pagsasubscribe ninyo. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, I do encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button para lagi kang para lagi kang ma-notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, maybe you've seen already these things on my Instagram stories or sa Facebook ko, but I will be sharing with you guys a haul na sa mga binigay sa akin ng mga online shops, and we got 2 bags here. Ayan, konti lang naman, pero i-haul ko na sila para magamit ko na sila. And meron din akong i-share sa inyo guys na binigay sa akin ng isang subscriber. And without any further ado, let's get on to the video. Let's start na dito sa haul natin. So mag-start ako dito guys sa isang, I don't know how you call this one, pero parang siyang wallpaper or parang vinyl. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Parang wallpaper. So maybe you've seen this on my Instagram feed already na sa flat lay ko, parang background ko sa flat lay ko. Binigay ito sa akin ng isang subscriber. Siya si Sis Matt Danalin. Ayan, yung si Sis Danalin. Ayan. Siya yung first winner natin nung mga nakaraan na mga giveaways natin. So yun, sabi ko kasi, pinalo niya ako sa Instagram and then I went to her Instagram feed. Ayan, pinalo ko siya and sobrang nakita ko yung mga yung feed niya, ang gaganda ng mga flat lays niya and all that ish. If you want to see what I'm talking about, I will put her link down below. Pero yun, sabi ko, Sis, ang ganda na ng background mo, where did you buy that one? Sabi kong ganon. So, sabi naman, Sis, padala na lang kita. At first, I was really hesitant nung sinabi niya na papadala niya ako. Sinaiya ako. But then, she insisted and she saved my address nung nag-send ako sa kanya nung yung pag-giveaway natin. So, yun, kalokohan ng girl na yun. Thank you so much, Sis. And then, binigyan niya rin ako ng hyaluronic acid na tawag nito, face mask from Etude House. Ito guys, maganda itong mga ganitong mask ng Etude House kasi sobrang nipis lang niya. As you can see, 0.2mm lang yung kanyang thickness ng mask niya. So parang dikit na dikit talaga siya sa face. I've tried one of this. Ayun, parang or 2 na ganito. And sobrang ganda nga sa skin. So thank you sis. And she also sent me a lip tint. Ayun, it's a super beaut na lip tint in the shade bloody red ata, parang gano'n. Sobrang ganda din guys. Yun yung ginagamit ko kasi na pinag-duty ko para walang masyadong hassle kahit kumain ako or what. Hindi yung parang nabubura-bura. So, thank you so much sis sa pagpapadala. And ayun, hindi naman nahiya ako talaga. Hanggang ngayon nahiya talaga ako na pinadala niya ako. But super thankful ako sa mga subscriber ko na nagmamahal and sa mga viewers na nagmamahal sa akin and supports me so much. Ayan. Thank you so much po sa inyo. Now, let's go on naman sa mga pinadala sa akin ng mga online shops. And first, of course, yung ating laging sukay nagpapadala ng mga products sa atin for review. Ito, binigyan niya ako ng isang pack ng mga goodies. And simulan natin sa isa sa mga favorite products ko, diba? Sabi ko nga, mapimple ako, diba? So, parang ngayon, meron na naman ako kasi, it's the time of the month. So, you know how I love my tomato soaps and my tomato soap and my tomato scrub and my tomato serum. Ayun, sobrang love na love ko sila kasi naging effective talaga sila sa akin. So, she sent me a tomato toner naman this time para matry ko, and I was really happy for the first 2 nights that I've used this one. Sobrang, hindi ko na-expect yung magiging effect niya kasi, initially, kapag kasi yung mga toner, diba, drying sila. For this one, it's not drying at all. So, maganda siya kasi nakaka-moisturize siya ng skin. Feeling niya sa balat, parang hindi ka nag-toner, parang naglagay ka ng moisturizer. Pero, which is good for now sa akin kasi napapansin ko, nag-dry yung skin ko. So, maganda yung toner na ganito. And this one is 250 ml. I will put all her links down below guys kung interested kayo sa mga products na to. Ayan. Para sabay-sabay tayong mag-dry. Next one here, she sent me naman this green coffee, Armando's green coffee. Ayan, hindi ko alam kung anong effect nito. I will ask her first. So, in a box, meron tayong, I think, 10 pouch ng coffee. And hindi ko alam kung magkano rin to eh. Ayan, 10 sachets. And parang may mga nakikita na ako na mga nagpo-post ng ganito ng mga online shops. And ang kagandahan dito guys is green coffee na siya,
green coffee. So, I still have the reason to drink coffee na medyo healthy. Kasi napapansin ko guys, yung coffee nagpapadry sa skin ko talaga. So, I've been trying to stop drinking coffee na. Kasi yun nga, nakaka-dry siya ng skin and tsaka ng lalamunan ko. Kaya, laging parang bedroom voice yung boses ko. Dahil yun sa coffee and sa sugar, guys. So, thank you so much, sis. Another thing here is this generic na whitening bleach naman. Sobrang ano lang siya. Parang, buksan nga natin. Ayan. Hindi naman siya natapon during the shipping. So, maganda. Kasi meron siyang ganito, seal. And, gusto kong amuyin. Kasi alam niyo naman ako, guys, sucker ako ng mga mababangong products. So, I'm really hoping... siya! Guys, naamoy ko na siya. Ang happy ko. Kasi may mga napanood akong review ng mga ng mga bleach na hindi sila mababango. So, I'm happy na this one is smelling good. So, ito siya, guys. Sobrang thick ng consistency niya. Parang, ang bango. Parang, alam mo yung bubble gum na, nabibili dati. Nostalgic. Yung nabibili dati sa sari-sari store, yung nakaganyan siya. Tapos, isa-isa na kulay pink. Ganun yung smell niya. Parang, cherry ba yun? Wow! Grabe, sobrang bango. Pero wala siyang instruction kung paano siya gamitin. So, meron palang ganito. Yung how to use and ganun. Ayan. So, share ko na lang sa inyo guys kapag, review ko na talaga yung product. Partner naman yan guys, meron din siyang pinadala sa akin na generic whitening soap. So, this one, meron siyang glutathione and coconut milk. Ayan, ganito lang yung yung itsura niya. So, I can't wait to use this product kasi ngayon, di ba, sobrang uso yung nagpapaputi. Pero, I don't know, medyo skeptical ako sa pagpapaputi kasi alam ko naman na mahilig ako sa outdoor. So, baka masayang lang kapag, nagpapaputi ako. So, but let's try that one. She also sent me this one, guys. This is the Insta Shine na pwede daw siyang pag-clean sa mga mirrors, sa shoes, ganyan. So, excited na ako kasi yung mirror ko sa bathroom, meron siyang mga parang water splatter na mahirap tanggalin. So, yun, gusto ko siyang gamitin doon. And of course, the beauty shoes ko. Kung mag-e-effect siya, I will update you guys on my vlogs. So, dapat manood kayo ng vlogs ko. Kasi doon ako sa vlogs usually guys na nag-update ng mga products na hindi ko na ginagawa ng regular na review video. Doon na lang ako nag-update. Kasi alam mo naman madami namang nanonood sa inyo guys. So if you want to see these products na kung anong update ko or thoughts ko about them, just watch my vlogs. Meron din siyang binigay sa akin na Favia Liniment World's Best Herb. Ayan. Parang mga liniment para sa mga may muscle pain, ganyan. Gusto ko to kasi alam niyo naman guys, kapag nag-work ka, pag heavy talaga yung work mo, especially for us in the hospital, kapag nag-lift, ganyan. Maswerte ka ako ngayon kasi mas medyo gumaan yung yung trabaho ko. But for the staff nurses talaga, sobrang hirap ng trabaho nila. But yun, kailangan pa rin namin tumulong. So, maganda to guys kasi sa likod ko talaga, lagi talagang painful tong likod ko. So, I will be updating you din guys kung maganda ba siya, mainit or what, ganyan. And ito guys, meron siyang pinadala sa akin na 8 na lip tints. Grabe, sobrang dami. 2, 4, 6, 8. Yeah, 8 lip tints. And this one in the line na Tropicana. Ayan. All natural daw siya. And 10 ml yung laman niya guys. I will be making a different na video for this para sa mga swatches niya. But I just want to show you na lang kung itong mga shade. This one is in grape wine. Ayan, excited ako. Parang pa-shade ata to ng lips ko ngayon. Grape wine, and then we also have this cherry dew. Ayan, cherry dew. We also have this cranberry juice. Ayan guys, cranberry juice naman. And apple peach. Meron din tayong tangerine twist. Ayan. Meron din tayong watermelon. I don't know. Watermelon teeth. Ayan. Ang dami. Strawberry slush. Ayan. Parang maganda to para sa mga teens. And then we also got raspberry. I like it. Raspberry rum. Ayan. Ang cute ng packaging niya guys. Kasi meron siyang mga ganito na parang, gusto ko to. Favorite ko to. Berries. The berries. Ayan. Strawberry. Na hindi siya focus. Sana mag-focus na siya, diba? Pero hindi. Ayaw talaga niya mag-focus.
So, ayun guys, yung mga pinadala sa akin is Sis Joyce pala. Hindi ko nabanggit yung pangalan niya. Did I mention her name? I will be putting all her links down below guys kung gusto nyo bumili or gusto nyo maging reseller. Kasi nga, sabi ko, meron silang mga reseller program ganyan sa kanilang online shop. So, if you're interested, I will be putting all her information down below. And now, let's go to the last but not the least, guys. Meron sa akin nag-contact na parang PR, parang PR unboxing, parang ganun. Pero, share ko na lang kasi konti lang naman to guys. Meron nag-contact sa akin sa email ko na they want to send me something and this is the company of the Symply G. Ayan. Kung familiar kayo sa kanila guys, nagbebenta sila ng keratin na mga shampoo and conditioner na merong keratin with argan oil na siya. So, I was thinking of buying ng keratin shampoo and conditioner the other night and then yun nga sabi. Tapos nag-shower ko nga naisip ko, bili kaya ako ng para yun na lang yung para maging conditioner ko yung treatment, ganun. And then, right after that one, pagpunta ko dito sa bed ko, I was reading my emails, ayun. Mayroong nag-contact sa akin and Miss Gwyneth C, ayan. Thank you so much po for trusting your products. And ito yung mga pinadala nila guys, parang may 10 ata. Or 8. 2, 4, 6. Walang tumama sa sinabi ko. 6 na keratin. Bakit 6 na lang to? 6 ba talaga? 2, 4, 6. Ayan. 6 na keratin shampoo and conditioner. So, meron silang, dahil baliktad pa yung pagkakaganyan ko, meron silang step 1, which is the shampoo. Kasi maganda dito, guys. Kasi sabi niya dito, Brazilian series. Diba yung kapag sa mga salon, yung mga Brazilian blowout, ganyan. Maganda kasi I've tried the Brazilian blowout dati. Maganda talaga siya. And na-try ko na din mag-keratin shampoo and conditioner before maganda. So, I'm really having high hopes para sa product na to kung mag-work talaga siya sa akin o hindi. And upon opening the product sa LBC pouch, sobrang naamoy ko na yung scent. Sobrang bango. But akala ko may na-spill dati. So, yun. Ito guys. Gagawa ko ng review for this para makita natin kung maganda ba siya or effective siya. So, sobrang excited na ako. 1 minute treatment lang siya. Daily use. Maganda to kasi lagi ako nagmamadaling maligo. So, yun guys. Sobrang excited na ako. I will be putting their, link. Pero meron din to guys. Available din ito sa Beauty MNL if you're interested to get this. And 6 pesos lang daw yung SRP ng bawat isa. So, sobrang mura. Kasi, diba, kapag sa sari-sari store, 7 na ngayon ng conditioner tsaka shampoo. So, parang mas madami ang laman to. 22 ml na siya. Kesa dun sa mga regular shampoo and conditioner natin. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this haul video. And if you're interested to see these products on their shop, sabi ko nga, yung lahat ng links nila and information is already down below. Please check the description box para ma-minimize natin yung nag-PPM sa akin. Kasi, akala nila ako yung nagbebenta ng sabon. Akala nila ako yung nagbebenta ng yung mga nire-review ko. Ayun guys, nasa description box po lahat po ng mga links po ng mga online shop na pinagkukuhanan ko ng mga nire-review ko na products. Ayan, hindi po ako yung nagbebenta. Pero kung gusto nyo magbenta ako, sige, okay lang. Yan guys, I hope you enjoyed watching na lang this video and if you haven't subscribed to this channel yet, ayan, sabi ko nga girl, mag-subscribe ka na down below and of course, click mo yung bell button para ma-notify ka every time na mag-upload ako. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram, I upload Instagram stories and of course, the regular Instagram photos. And the username is JoyOfMia. Ganun na rin sa FB ko kasi lagi akong doon nag-update. And meron na akong Twitter guys. Kapag may link sa Twitter, yun, JoyOfMia din. Actually, matagal na yung nag-Twitter ko, hindi ko lang ginagamit. So, yun guys, medyo active na tayo ngayon sa Twitter. So, I hope to see you guys on my next video. Bye!